Barangay Captain Cristina Digap, iti Barangay Pangagaan. Ket agyaman kami unay iti intid na nga ambulance kami iti barangay mi na agyaman kami unay kini Mayor Michael Cruz kini Sir Vice President Sir Bobet. Ket dakkel unay yaman mi daytoy ket nagunudmin at tan na bayagaw orahan mi adu nga rigat ni Mayor ken ni tadi iti kakadwana nga nangi rorpi man daytoy ket agyaman kami unay adu unay nga talaga nga rigat na. So salamat unay Mayor Sir Bobet ken kadagiti kakadwana. Hi po, I'm Shani Rivera from Barangay Pangagaan. Salamat na po ating agundaway nga umaya po ni Mayor ni ading nga po Vitro City Barangay mi. Salamat na po Mayor ati itid mo nga Barangay Service City ayan mi ta nga jipin ang paapo awan pa iti na siya nga Barangay Service City ayan mi. Kasta po salamat na po ating agundaway nga iniktan na kami ti kasti nga nasyat nga pagsyatan niya po Mayor. Sa barangay Casilan kung saan ito yung barangay na namiss ko dahil dito ako nag-cellphone noon. Nahanapin ko yung mga friendship ko, mga PHW. Diba Angge? Ayan, so dito na kami sa Casilan. Ito yung namiss ko dito, itong napakalaki akahan yan. So ayan, nandito na kami at kasama rin namin si Madam Rosa Lima, si Kagawad Len, nandito din. Ayan, so pupunta lang kami doon. Hahanapin ko yung mga kasama ko noon. Let's G! Hello! Ayan, kasama ko si na-miss ko ito dito sa Casilan. Kami sa nadikadwak idingag sensensus. Diba? Di magtamayo, SK Chairman ng Barangay Casilan. Maraming salamat kay Mayor sa binigay niyang ambulansya dito sa aming barangay, Sir Bobe.